Hello, what's up guys? Hello, I'm back. Kaya ako magdamit, as usual, mainit. So ito nga, mag-unbox tayo ng inverter welding machine. So check natin kung maganda ba siya. Pero hindi ko ito matitest kasi wala pa akong electrode. Electrode nga ba yung tawag doon? Kasi yung welding rod, wala pa ako. Na ako na gamitin, i-update ko kayo. So ito siya, bubble wrap na black. Sabi mo na yun. Ito. Bas mo natin yan. Then itong pinaka, I think ito na yung pinaka inverter. Ayan. Ayan siya. So let's hope na okay ang lahat pag tinesting natin. So iba pa niyang laman ay meron siyang mask. Pero sana hindi basag ang salamin. Dahil mostly basag palagi yung salamin na yan. Uy! Hindi basag ang salamin. Uy, may welding rod. Pwede pa lang matesting na agad. Meron siyang freebies na ito. May freebies siya guys, mga ka-jeans, na 5 welding rod. Tapos may gloves, pero yung gloves niya hindi leather. So baka hindi ko rin ito gamitin pang welding. So mabilis lang na review, pero mukhang matitesting natin kasi may welding rod. Doon tayo sa labas mamaya. Tapos, meron siyang pang kit-kit. Ayan o. Pang kit-kit ko eh. Ito, para saan ito? Tapos ito may welding rod. Tapos, ito yung mga kable niya. So yung kable niya para sa negative. Sabi rito is alam ko nasa 1.5 ito. So makapal-kapal din naman yung kanyang wire. Ayan o. Mas gano'n kayo. Makapal-kapal naman. Ewan ko lang yung mga medyo mas high quality kung may mas kakapal pa dyan. Tapos itong para sa welding rod. 3 meters to. 3.5 meters. Makaindigit. So ito siya. Ayan. Plastic lang to. Plastic lang naman yata talaga yung mga ganyan. Yan. Ganyan mo yan. Yan. Mag-testing na natin yan. Basag. So masaya. Nilagyan nila ng protector yung glass. So hindi basag. Nahahype ako eh. Kasi pag ganito, kailangan ko pumalma. Kasi bago, kalma. Ang salamin niya ay sana magandang klase. So ito yung salamin, ang welding, hindi siya basag. So okay, goods siya, goods. Wala pa lang makita talaga dito. Talaga pa lang so yun, ito naman tayo sa pinakabida sa lahat, yung pinaka-machine instruction. So babasahin ko muna yan bago ako mag-testing. Ito siya. Ano ba? Meron siyang pan sa likod. Wala siyang direction dito kundi nandun lang sa 25 to 25 ampere to. So basahin ko muna tapos mamaya test natin. Update ko kayo mamaya.
No guys, nakita niyo yun. So, parang napasobra ako ng 5 minutes. So, 5 minutes yung intervention yan eh. So, tetestingin ko uli yan mamaya. Hindi ko nabibideo. So, gumagana naman. So, kulo na tayo sa practice. So, tatsagayin muna natin yan. Hello, what's up mga ka-Jin? So, ayun no. Pagkatapos kong mag-practice lang, napakasandali lang. At wala akong nagawa na kahit na anong maganda doon sa practice na yun. So, siguro next time ko lang pagpa-practicean. Pero ang importante, gumagana siya. Ito siya. Gumagana siya. Yan. So, ang hindi lang gumagana ay ang aking abilidad. So, yun naman ay mapapractice natin eventually. So, yun lang guys. So, maiksi lang to. So, kung napanood to, don't forget to comment, like, share, and subscribe. And kita-kits mga ka-gyms. Salute! So, hello guys. Ewan ko may kakabit ko to doon sa continuation ng vlog ko na tungkol sa welding machine. Kasi ito ay about sa accessories na kailangan nating gamitin sa pag-welding. Siya. Meron pala mag-unbox ng taas ng aking camera. Di bale, kaya angat ko na lang mamaya isa-isa. Ito una, magnetic holder. Ano to, 12 kilo. Tapos yung isa, pang 22 kilo ang kayang bitbitin. Yun yata ibig sabihin yan. So, ganda. Tapos, bumili rin ako order ako ng salamin pang auto darkening pag nagwe-weld. So, ito-test ko to one day. Sana maganda. Yun o. Ayos. Buti naman natin hindi siya basag. Ayun siya o. Uy, ang galing. Siyempre, sprayan din natin to. Tapos meron siyang kasamang ano to? Strap. So, yun lang. Singit ko lang to. So, hindi ko alam kung anong susunod.